Yan, kape po tayo mga kalingap. Yan. Kung ano natin, maraming humingi po ng tulong pero wala tayong nagagawa kung mayaman lang sana po tayo mga kalingap. Kape po tayo. Kape sa hapon. Sakto with toasted siopaw. Napakasarap sana tumulong mga kalingap. Kung meron lang tayong itutulong. Yan Ma'am Eden, Ditera, Megalop shoutout. Live muna tayo ngayon. Wala tayong marahay na hapon. Yan. Tapos na ang thumbs up. Yan. Megalop shoutout po. Ma'am Abelardo Uman. Well, Mong. Ito na Mong. Ayan. Akala pag namimigay mayaman na. Yun nga eh. O happy birthday pala kay Monjalina. Birthday mo pala ngayon. Happy birthday. Tapat Hong Kong. Yan. 120 bagay mo. Pasensya na po sa mga nag-PPM sa akin. Lolo Ed, mag-love shoutout. Belated happy birthday, Lolo Ed. Shoutout po kaya Kalampitos, mga taga-Tigaon Kamsur. Rancho Tigaon. Mag-love shoutout po sa mga taga-Tigaon. Mega-love shoutout po dyan sa mga taga-partido. Ano? Gasolina. Sa akin na lang da. Ano? Bayad da. May 1 litrong gasolina? Dahil, ulian mo 50. Ano? Nagbakal ka ba ang gasolina? Si 120 at sa akin na lang da. Sino nagbakal? Sila? Siya? Bagong bayad na. Wait lang po. May bumigyan. Deliver po tayo kanina sa Naga. Layo. Oh, 12 million viewers. 30. Magandang hapon, Kuya Ed Vlog. Ebag, Australia. Shoutout nga pala po sa Fran Joynians, Team C3, Jomcar, Dabarcads, with music nila ni Ma'am Des Danao. And syempre ang kanilang admin na si Kuya Davis Vlogs. At syempre, sila Ma'am Julie Santos. Yan. Sa mga gusto pong para maubos ng stocks. Nagna-number 1 po sa sa Pilipinas ang Lunas supplement. Hindi na mapigil ang patutuo at kagalingan. Yan. At syempre meron tayong sa mga gusto pong biling mga po nakulop. Lunas fiber.
Pag bumili po kayo ng isa nito, may libreng Lunas oil, PFC oil. Ano? So, hanggang 16 lang. Ay, hanggang ngayon na lang pala pong promo. Sayang. May libreng ano. At syempre, ang Lunas. Aware nga pala po sa mga bumibili po sa Shopee or sa Lazada. Wala po kaming anumang uri ng transaction sa ibang platform katulad ng Shopee, Lazada, TikTok. Wala po kami. Authorized lang po kami dito yung kasi dito po sa Bicol ginagawa ang Lunas, no? Dito po ang manufacturer niyan. Wala po kami sa Shopee. Kung makabili mo po kayo ng peke at baka makadelikado pa sa kalusugan nyo. Dito na po kayo sa ano. Tsaka napakamura po yung ano doon. Ang murang-mura. Pero para gusto niyo makasigurado, dito na kayo sa legit, no? Lunas. Worth of 899 pesos. Sa gusto po. Bukas mag-live selling tayo. At syempre ang Alkalite. Ito po, natatanda yung mga kalingap yung yung unang panahon umaabot po ng 100 years ang edad ng tao. Kaya umabot po ng 100 years ang edad ng tao dahil sa mga pinapasok sa katawan. Mga kinakain, wala mga preservative, yan. Wala po mga chemical noon. Tsaka ang tubig napakalinis at punong-puno ng alkaline. Ano? Alkaline po yung dumadaan sa bato na malinis. Merong yung iniinom po natin sa nawasa, meron po siyang alkaline. Yan. Meron na po. Pero hindi natin alam. Sa madaling salita, madumi po. Kaya yung iba, yung mga karamihan po ay alam na lang yung sitwasyon ng minsan kung saan sa dumadaan yung tubo, ayan, may mga patay na ano pa. Kaya bumibili sila sa mga refilling station, no, ng purified, ano pa yung isa? Distilled, ano. Ang pwede lang pong ilagay dito ay distilled tsaka purified. Yan, made in Philippines po. At syempre, meron po tayong H2, no? Ang S2 po ay ang trabaho niya ay kung naubusan kayo ng hydrogen sa katawan, ano po, i-repair po nito. Itong 30 capsule din po ang laman nito. H2, no? Pamagitan ng pag-inom nyo nito, hydrogen. Parang ano lang siya, yung soda, ang ano. Yan po mga kalimot. Yung oil, naubusan tayo ngayon lang naubos. Ngayon lang naubos yung oil. Dali lang po tayong Naga sa Kamaligan. Nag-deliver tayo dun. Dito tayo Lunas tsaka oil. Shoutout pala kay Ma'am Shirley Crow. Yan, nasa ano ngayon, US. At ano muna siya sa social media. Laylo muna. Yan po, may mga Lunas fiber. Din dito dapat o nga po pag nakapunta po tayo dun, dala natin. Ito para si Papa Franz. Yan. Ang pumapatay kasi po sa sa cancer, alkaline. No, yung po yung dumadaloy sa mga katawan natin sa mga ugat. Alkaline. At syempre shoutout sa kay Kalinga Prab, kay Kuya Bal Santos Matubang. Yan.
Yan, 10 million viewers. Ba't may ilaw? Bakit may ilaw? May mga gusto magpa-promote sa akin kaso mga sugal po yun. Ang lakas sana ng kita kaso mahirap yun. Ganyan. Yung Ma'am Des Danao, may galap siya. Uy, nandito si Ma'am Des Danao. Ang muse ng ano. At siya rin nag-aasikaso sa ah, Team C3 Jomcar Dabar Cards. May galap shoutout po sa inyo lahat. Kay Ma'am Des Danao. Mom, Mayo. yung ano, ito po kaya po ako nagaganito dahil ito ay aking pagtutulog na si ate na iniwan ng mga asawa na may dalawang anak, kaya nag-ano rin po tayo. Sana bumili po kayo kahit sa pagbili nyo lang po, nakatulong na po sa inyong kalusugan, nakatulong na rin po sa inyong kapwa na nangangailangan. Ano? Ito. Sa mga gusto pong order, ayan. Kahit maisalba lang natin ang isang buhay. Yung mga yung natin kahit pa paano ay gusto kong ibalik yung dating pagtulong. Dami pasensya na po sa mga hindi ko na-replyan na nag-PM sa akin kasi kung meron lang tayo, madali lang. Sa mga gustong bumili, 200 grams. Susunabong. Ay, susunabong. Susan. Susunabong. Susunabong. Yan. At ano na po ngayon, alas 5 ng hapon. Nais kong magpakalasing. Marami pa tayong product dito, hindi pa natin ano. At marami na rin po tayong na COD. Yan. At mga nag-PM sa atin na yun, tinatry na nila yung ano. So, ipon-ipon na po tayo at magkakaroon na po tayo ng part 3 kay ate na butot balat na iniwan. Halos kalansay na po yung ano. Magpa-part 3 po tayo dun. At sana okay siya. Nabalitaan nga din natin na medyo may katigasan din pala ang ulo na gustong-gusto laging uminom ng soft drinks Royal kasi sabi niya parang gumaganda daw ang pakiramdam pag nakakain kasi nga sugar ka tapos may sakit ka pang diabetes, hirap din. Maganda kung nakakakalawag lang tayo. Ma'am Linlana. Ayan. Magalap shoutout ko, Ma'am Linlana. Susuna. Oh,
Starax, galit na galit. Kailangan punta dito, Lods. Starax. Yan. Anabangan nyo po yung pag-collab namin ni Starax. Si Lods. Shout out, Lods. Shout out. Ano tayo, masayo tayo na. Iye, iye, iye. Iye, iye, iye. Ka. Ayan. Sabay kayo ni Benz. Ah, yeah. Nakalive din pala si Benz. Mamina, shout out po Kuya Yoyo. Ay, ayun niya pala tawagan na Mamina. Yina na lang. May kalab shout out po, Yina. Sa piling mo ay mayroong buhay. 25 million viewers. And siguro siya ni Mindanao sa GC. 25 million viewers, may galap shoutout po sa and Team C3 Jump Car Double Cards. Yan, may galap shoutout. Salamat sa inyo mga palaging suporta sa ating video, sa ating live. Maraming salamat po. Ayan, Lods, Starax. Kumusta ka na dyan, Lods, Starax? Bira lang po tayo mag-live. Buhay po yung ating sa mga hindi pa nakapanood po ng ating YouTube. Second channel po natin ay Kalingap Yoyo. Ang karamihan po doon ay mga good vibes at reaction din po sa Kalingap. No? Mapanood nyo po doon. Kalingap Yoyo with 23,374 subscriber. Ayan. Yung pinaayos ko po itong natutumba na yung dingding, kaya yung kahit pa paano ay mais-ayos na ng konti. Yan. Lalagyan pa natin ng mga dikit-dikit. Mga dikit-dikit. No? Marami po yung mga dikit-dikit. Okay. Sa sunod po, magpapatayo po tayo ng kubo doon sa farm. Doon sa ating piggery. Gagawa po tayo ng content doon. At minsan doon na rin tayo matutulog. No? At abangan nyo rin po yung pagtambala namin ni Ato, ni Juan TV. At matutulog po kami sa bundok. No? Abangan nyo po yan. At alam ko marami tandem Ato and Yoyo. No? Ato and Yo. No? Yan. Sa lahat, sabi ni Starirak. Yan. Starirak. Shoutout Starirak. Ludi pa yung Ludi. At ang gusto ko sa taong yan ay napakasipag po niyan kasi san siya nakarating, nakapunta. Luna, hello Kuya rin. Andito si Super Luna. Huwag ka na tayo Luna. Super Luna. Ayan, Luna. Tapos nakatahanan, Luna na nakatahanan. Yan, 9 million viewers, mega shout out. Yan. Linla na mag-TikTok kayo ni Juan. Opo, ma-TikTok kami ni Ato Juan. Yan. Kumusta na po ang mga buhay-buhay natin? Bira. $11 million. Yun, katulad nga sa sinabi ko, paano natin sila matutulungan? Kalapit to shout out Kalinga Fanatic International watching from Brunei.
Darussalam, God bless po. Ma'am Geraldine, mega love shoutout po. Yan, kahit mahina yung views natin, kanina ang dami. Hindi ko alam, biglang nawawala sila. Ayan. Yun, dami na ulit. Mga taga-suporta at manonood ng may galap shoutout Kalingap. Yan. Luna. Yan. Bakit Luna? Super Luna. Lunas. Ito, Lunas. Super Lunas. Cordelon. Si Kuya Kalapit sa tagilid na yata yung silver button mo sa likod. Sinadya ko po yan para design. Yan. Parang Roblox. Wow. Sana magkaroon niya ng gold. Bigatan, dahil yung bigyan katan jacket. Sana magkaroon ng gold. 20 million po ang gold. Bukas babalikan po natin si ate. Ano na lang po, kahit ano na lang madala natin. Kung papala rin tayong makabenta ng marami bukas, dalan po natin ng ng ensure, kasi yun po yung kailangan ng katawan niya. Ensure. Nakakalungkot lang maraming nagkakasakit sa atin kababayan natin. Dati nga ang mga sakit na yun ay sino ka ba si Kalampitos? Ang General Emilio Aguinaldo. General Emilio Aguinaldo. Dati ang sakit na yun ay pang mayaman lang. Ngayon kahit mga mahirap ay tinatamaan na rin. Kasi nga yung mga kinakain po natin, dami mga chemical niyan. Masarap po. Maganda. Ang gawin nyo na lang po. Kain kayo masarap, dami. Energy. Inom lang kayo ng ng alkaline. Merong alkaline. Hindi po kayo mababahala. Kasi uminom kayo ngayon, mamaya gabi or bukas, ilalabas nyo rin po. Hindi po yung yung chemical niyan, hindi po mananatili sa inyong katawan. Ilalabas po yan. Ay, nangumusta. Shoutout po Ma'am Telma Nulamis Nanswash Palani. Shoutout Kalingap Yaw Yaw. Yaw Yaw po, hindi Yaw Yaw. Yaw Yaw, hindi Yaw Yaw. Ma'am Aileen Romero. Magaling shoutout na dito si Ma'am Aileen Romero. Sa member po siya ng Team C3 Jom Cardabar Cards. LB Kumba. Ayun. Ang daming account yata.
LP Gumba. Preparation job. Kumusta po si Clarissa? Okay naman po siya. Yan. Ma'am Andrea Tirador. Yan, nakita ko rin to sa Facebook si Ma'am Andrea. Grabe shoutout po. Okay naman po si Larissa. Tuloy-tuloy pa rin yung suporta ng sponsor sa kanya. Lagi ako nanonood ng vlog mo. Salamat po Ma'am LB Gumba. Yan, sa 17 million viewers po, mega shout out. Deserve talaga yung tulungan kasi sa kalagayan niya. God bless all. Salamat po Ma'am Telma. Iipon po tayo ng budget para kahit insure lang pwede na yun. At least kahit pa paano guminhawa yung kanyang ramdam. Doon sa gamot natin magguminhawa na yun. Ma'am Nimpa Orpanya, mega shout out po. Ma'am Nimpa Orpanya. Tapos na doon pagkatapos. Ano daw? Tapos na doon pagkatapos. Sana maging tayo. Kahit hindi man maging mayaman, magkaroon ng pagkakataon para makatulong. Ito, nagbebenta-benta po ako ng product para may mga paano may pang ayuda. Sana, salamat nga nag-ulit-ulit pong bumili dahil effective po siya. Napaka-effective po ng Alkalite. Hanggang 2 taon. One time lang kayo bibili. Basta ang ilalagay nyo lang po ay purified or distilled water.
Sa mga gusto pong mag-PM at marami po nakita ko nagko-comment doon sa comment section sa video ay i-PM nyo lang po ako, hindi sa Kalampitos TV 2.0, kasi doon sa comment section ay hindi ko po kayo masasagot doon, no? Masasagot ko lang po kayo, sabihin ko lang po mag-PM kayo sa Kalampitos TV 2.0, no? At ang dami po nagko-comment na gusto nilang bumili kasi nga subok na. At bukas may di-deliver na naman po tayo. Ngayon po tayo, nakadalawang deliver tayo ngayon. Sa Naga at sa Garcito Reno. Ay, Tierra Nevada pala. Sierra Nevada. 13 million viewers. Mega po siya. Panabanahon ng pagkakataon, ibabalik ba ang kahapon? Kaya po, ito po ay alalahanin po basta alam po ninyo, ito ay may alam po ninyo na kami sa pamahalaan. Lahat. Kaya po ay... Hoy! Action! Teka, nakakapagsalita ka? 10 million viewers. Shout out. Abangan niyo po yung muli nating pagbabalik. Kung ating mga tinutulungan. Kila Jason, no? Marami rin po nagsasabi na kailangan daw dalhin po sa ospital si nanay. Kaso ayaw naman ng pamilya. Primo Rose Palo, ano yun? Polaron. Ayan. General Lunas. Yan, sa mga gusto pong bumili ng General Lunas. General Lunas. Yan po, pangalan pa lang ay Pinoy na. Lunas, Kalunas, Panglunas. Sa neutro. Grabe po, daming totoo nito kapag deliver ko kanina.
Gumanda po yung pakiramdam ng anak nila. Kaya, so, ang mga hindi pa naman nakakatry nito, 200 grams na po. Alkaline. Sinapit niya ring palad. Yan, shoutout po kung nanonood man si, Pinoy Palmers Channel, big love shoutout. At siyempre kay Sir Wilson Katangi, kay Milves, and siyempre kay paring Jomar, mega love shoutout. Yan, kung nanonood man kayo at kung saan man kayo naroon, kayo palagi. Ayan. Magkano, sir? Alam po, ito, free shipping na po. At mag-PM po kayo sa akin at ibigay nyo lang po yung address at ipapadala ko po agad sa inyo sa lalong madaling panahon. Para kung ano man yung nararamdaman nyo sa katawan ay malunasan ng lunas. Super lunas, no? General lunas. Kaya PM po kayo sa aking Kalampitos TV 2.0 at hindi ko man kayo ma-entertain yung aking AI messenger, business messenger ang nag-internet kasi minsan mali-mali din si AI ang nangyari, parang nangangako na siya doon na tutulong. Mabira talaga si AI, no? Nangangako na agad na tutulong doon sa kadat niya. Kaya pag may mga ganun pong chat sa inyo ang messenger ko na Kalampitos TV 2.0, huwag po agad maniniwala na ganun ano. Kasi ako nag-reply po ako ano lang kunti lang. Ang AI po napakahaba ang reply ng AI. Kaya halata niyo naman po ang AI talagang ano. Kalampis give PM na mista ka sa EDC shoutout yan. Ana Makilan yan. Miguel shoutout po Ana Makilan. Miguel shoutout. At syempre meron tayong 16 million viewers. Bira lang po tayo mag live. At isang karangalan din kung mayroong Kalinga Partners, K-Boys andito. Masaya na tayo nun. Kailangan ba namang wakas itong pag-ibig? Bukas, yo, nasaan ka? Ana Makilan, may gano'n shoutout. Andito po ako sa bahay dito sa Tinambak. Kung saan ay may mga mission po ko. Sana po nakapanood yung mga vlog ko para karating lang po natin. Deliver po tayo ng product na lunas sa Kamaligan. Saging. Pili, nagkuha naman sa karne. Pinapanit pa yun. Naglalaglaga na. Yan po may pili. Dami. Pili siya lang. Ingat palagi. Salamat po Ma'am Ana Makilan. Yan. Basta PM lang po kayo sa mga gustong mag-avail ng lunas.
PM lang po kayo sa Kalampitos TV 2.0 sa ating page within 403,000 followers. Ayun, nagliwanag. May liwanag ang buhay. Belinda, ayan na. Buhay ko. Kantahan ko na lang kayo. Pero may copyright, mga copyright tayo. Ay, sa'yo lamang. Parang si Pula magmotor. Ha? Parang si Pula magmotor. Hindi ba totoo? Hindi mo. Gusto ko fresh naman sa akin. Hindi magbabago ang isip ko. Monera ay nangumusta. Monera. Shoutout po Monera. Monera. Yung magandang content sa Facebook. H2, napakabisa din po, hindi lang lunas. Napakabisa din po ng H2. No? Tablet po to, tutunawin nyo sa tubig, saka inumin nyo. Magkakaroon na po kayo ng hydrogen tablet, elemental magnesium, fast release, double action, no? Yun po yung ng H2. Gil, ano naman sabi mo sa akin kanina? Sabi ko natatakot na ako. Bakit lumaki na ang tiyan ko? O bakit nangyari dyan? Baka nanuno ka. Muli ka na kaya muna. Tibay mo naman, Gil. Pagputay mo ako dito. Layo-layo. Galing pa ako Marinduque. Tapos pauwiin mo ako. Yung ulan, lagi ka lang iinit eh. Siyempre naman lalaki ako. Ay, paano yung suot mo ayusin mo? Kakaakit kasi. Yun, Lina. Tulog na kita sa Ay, nangumusta. Hello po. Makakalakay ka na magandang lalaki. Okay lang po. Ano naman sabi mo sa akin kanina? Sabi ko natatakot na ako. Bakit lumaki na ang tiyan ko? O bakit nangyari dyan? Baka nanuno ka. Muli ka na kaya muna. Tibay mo naman, Gil. Pagputay mo ako dito. Layo-layo. Galing pa ako 9 million. Mga idol, sandali. Mga idol, pwede bang tayo ng inyong puta? Kahit isang live po siya malaking makitulong po sa akin at sa pamilya ko at mga kasama ko. Babaranot. Buhay may irak dito sa probinsya. Maraming salamat. God bless inyong lahat, mga idol. Mga idol, sandali. Mga idol, pwede bang tayo ng inyong puta? Kahit isang buhay ko siya malaking nakatulong po sa akin at sa pamilya ko at mga kasama ko. Buhay may irak dito sa probinsya. Maraming salamat. God bless inyong lahat, mga idol. Idol, sandali. Idol, pwede bang tayo ng inyong puta? Kahit isang live ko siya malaking nakitulong po sa akin at sa pamilya ko at mga kasama ko. Buhay may irak dito sa probinsya. Ilang? Basta't isipin di magbabago ang damdamin ko sa'yo araw-gabi. Basta't isipin di magbabago ang damdamin ko sa'yo Sasakyan ni Manny Pacquiao sinira sa Maynila. Isang babala mula sa mga sindikato ng kasino, ipasara ang Geely Philippines dahil nalulugi na ang mga tradisyonal. Ito ang starter motor ng 12 billion. motor ng motor. Mula
Mula sa baterya, dadaloy ang kuryente. Itutulak ng solenoid ang pinion gear. Pag hiningas ang carbon brushes, iikot ang armature sa magnetic field, paikutin nito ang flywheel at lundag na ang clutch. Ito ang starter motor ng motor. Mula sa baterya, dadaloy ang kuryente. Itutulak ng solenoid ang... Jingling Fred Just, may kalab shout 10 million. Mong. Mong. Ako'y may alagang aso. Maghanaling ka sa bawat tao. Suggest po kayo kung ano yung magandang ano natin, content sa Facebook. Comedy lang. Kailangan mayroon talaga tayong kakulab. Or nagdadating ka. Ma'am Rosette, Diwata Kirs Marathoners, mega love shoutout. Kumusta na po si Ma'am Shirley Crow? Ma'am Rosette. Ay, bukas pala po ano. Ang i-vlog po din natin si ano, si IB. Kung anong, kasi yung huling punta ko po doon ay mataba na yung mukha niya. At may laman na po yung mga kamay at mga paa niya. Ma'am Jamie Lee Sarsosa, may galap shoutout, magandang gabi. Lagi kayo mag-iingat sa mga spot-scouts. Salamat po Ma'am Rosette ng Diwata Kirs Marathon. At bukas, yung nga katulad sabi natin, i-update ko po si Nene IB kung ano po yung kalagayan niya. At may good news din ako sa inyo sa about sa mama ni IB. Sa vlog ko na lang po nyo malalaman. Malapit na rin po ang birthday ni ni IB mga kalina. Ako'y may alagang ido na nalasing pa dahil tumatahol. Tapos na ang tamsak. Tamsakdan. Oh. Iyo. Tagalog pala yung ano. Pag Tagalog pala yung language, Tagalog. Pag English. Nakabakasyon po si Ma'am Shirley pero babalik. O nga po sabi niya. Nagpaalam naman po yun si Ma'am Shirley. At may plano siya kay Nini IB pagbalik niya bago. Ako'y may alagang ido. Oh. Ang ingay ni Moninga. Kumusta ka dun? Ming Ming.
Oh. Lagas ang balahibo. Balo. Balo. Ay nalasing pa sa bawat tao. Mom. Mom. Meow. Premiere po ba kayo bukas kay Nene Ivy? Opo, abangan niya, ma-premiere tayo kay Nene Ivy. Dati pong oras 6:30 ng hapon po. Ayan. At alam ko niyo po si Nene Ivy at meron pong malaking pagbabago talaga sa kanya. At ang dami na pong doktor ang sumuko sa kanya. Lunas lang pala po ang katapat ng kanyang karamdaman. At tuwan-tuwa po magulang. Yung pong product po natin ay lagi niyang nire-recommend sa mga kakilala niya, kumpare niya, kumare niya, di ba? Okay po para mas mapus ko po sa group namin. Salamat po Ma'am Rosette ng Diwata Cares. At syempre shoutout din sa Team C3 Jomcar Double Gods. Salamat po sa lagi suporta. Sige, pabangan niyo po yung premiere bukas. 6:30. May alagang ido. Dapat anak yun. Sabi marap yun. Ha? Bisita ni Congressman next. Ha? Dapat na aki. Ito po may mga babala po ang pamunuan ng Pinoy Farmers Channel na ito po. Marami pong kumakalat sa Shopee, TikTok at Lazada ng mga peking produkto ng Lunas. Mag-ingat po kayo, hindi basta-basta bumili ng mga peking produkto. Baka po malason kayo or mahirap na. Doon lang po kayo sa Pinoy Farmers.
At sa katulad po namin ng mga legit distributor ng Lunas. Ayan. Mag-ingat po kayo sa mga doon sa mga taong mga ano po, sa mga vlogger na in-endorse din ni Pinoy Farmers. Makita niyo naman po nagko-comment sa comment section si Pinoy Farmers sa ating mga ano, sa ating mga video siya lagi sa ating mga post picture, no? Para suporta sa ating distributor po ng Lunas, ano? Kamuning official, may grab shoutout. Meritas Pensioyo, ba't hindi ka na sumasama kay Kalinga po? Ano po tayo? Masama din po tayo dyan. Elena Baron, makikita mo po kami next week. Kasi punta po siya ng Naga. Abangan niyo po kami. Yan. At grabe po. Oh. Kahit hindi operahan, lumalabas na po sa ang kidney stone. Elena Baron, kamuning official. No? Gaano kadumi yan na na-stuck ng matagal sa katawan. Pag mananatili po sa katawan natin, ako delikado po. Kidney stone, sa gallstone. Kaysa magpa-opera po kayo, tiyagaan nyo na lang po ng Lunas. Ilalabas po yung yung mga dumi nyo sa katawan. Kapag may lagi, tagay din sa kamso. Magkano po yung oil ipapatry ko po sa mama ko na sumasakit lagi ang tuhod? Ay, naku, napakabisa po yan sa mama. Sa mga sumasakit ang tuhod. Boss, puro tabi. Yan. 499 po, Ma'am Rosette. Diwata Kills. 499 PFC oil. Nakatulog ako. Lagi pong nauubos. Daming order. Bukas po. Ma-replenish po ang bukas. Yan. PM lang po kayo, Ma'am Rosette. Diwata Kills sa aking page. Kalampitos TV 2.0. Yan. Para pag-usapan po natin kung kung ilang po yung ninyo at location po. Ang PFC oil po ay delisyo. Yun din pagka. So paalam mo tayo saglit pa samantala. Salamat po. Sa kapasana, malala na yan.